Hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Tas-tasan daw tabi ni Kiditnal sa tuyang audio digdi sa laog. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man aparte kan mundo. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom, ninala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka bumagbabago asin tanganing maging maugmang atay, kay po nasabayan po ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para sa proteksyon asin para sa lod kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Pasensya na po kamuta, 8 o'clock na kitang nakapunta. Pag-abot ko kasuba ko digdi, pag kaong ko ki pamahawan dyan sa luwas. May nasasabat akong sarong babayi buda, sarong lalaki. Gari magtugang ito, digdi po sa DCGB. Pigireklamo ang saro na credit lending yan Ronald. So credit baga? Pigireklamo eh. Kundi medyo garong nga ako valid ang reklamo kay ni. Kaya medyo napaisip ako kimare tas sulalaki so ATM niya tas saro siyang government employee. So sa iyang ATM John yung itiniwala, duman sa sarong Ronald, duman sa sarong lending institution, mga tugang, na collateral, mantangan mautang, so co-employee niya. Nakuha po nindo. Alam ba kami ni Ronald, magpareho kaming empleyado kan gobyerno. Nakiuron sa ko si Ronald, na si Ronald, ngaya, pwede nga tabi Henry M. na mag-loan ako. Pero ngaya, ika ngayaan mag-loan. Gamit nga ang sa imong ATM. Arog ka ang junior sa uronin na. Di ko alam kung paano ka nga ako nakumbinsi ka itong ko-employee mo na mag-loan ka dyan sa financing na iyan, na ang gagamito niya sa pag-utang niya, so credit card so ATM. So ATM baga, Ronald? Pero nga niya ko, so utang, 200,000 ngaya, 5 years to pay. Nailing muna. 5 years to pay. Tingnan niya ko paano. Pinakisuyuan na itong lalaki, itong kanya, tugang niya na. Yung ito, mag-loan so ko-employee, gamit so, nag-loan so lalaki, gamit so sa iyang credit card, sa sarong credit, financing. Tapos, mga tugang, 5 years to pay. Kanako sa 200,000, tinaw niya duman sa nakisuyo sa iya. Ngunyan, ang problema ngunyan, Ronald, nag-retire na sa taong nakisuyo sa iya. Pag-retire, retired na, retired na daa. Ngunyan, ang problema na, Ronald, ta siya nagbabayad, kang loan. Tapos siyempre, pagdididak baga naman sa credit card, sa ATM, di ba? Automatic, idididak naman sa ATM. So, credit na, sa utangan niya, ito ma-withdraw kada bulan para masigurong bayad sinda monthly kada, masiguro sinang bayad. Nalibong, paano ka nga niya ako nakumbinsi na itong co-employee mo, mag-loan ka mo, para sa iya, mag-loan ka para sa iya. Inda nga yan, basta nga yan. Nailing mo na yan, Jonyo. Ronald, na parait. Ngunyan lugod, siya nagbabayad, 5 years to pay. Di naman niya so kautangan, ang pakisuyo niya, kwaunda ko mga tugang sa credit card.
So kay i-credit ang credit card. ATM, konso ATM. Di man sa iti tao kan pig-utangan ninda. So ATM ta. Paano nga sir ang pagbayad mo kung itaw misay mo? Habo man siyang tiwalaan na siya magbabayad dumanin cash kada bulan. Tapos siguro bagaan pig-utangan. Diba? Pasiguro sa pig-urutangan na nganing makabayad ka, isusurrender mo sa enda. So ATM, naling mo na yan. Di ko aram kung may batas kaangon yan na sa mga utang, ang collateral mo, ATM. Alibawa nga niya ako, di ba, mautang ako, iwawalat ko sa ATM para pag sweldo ko, sinan ma-withdraw, itatao mo sa enda yun, supin mo. Kinaling paminsan baga dyan, nakalinya ka, mariparo mo, ang nasa inutan mo, kada kung nakapot na ATM. Pag nakamali sa halaba ng pila, minagilid siya, ika naman nga po, sir. Saka, di ko aram mga tugang kung may batas ka na existido ngon yan, ng ATM, iyo dapat ang collateral mo. Baka may nagdadawag dyan ng mga amigo tang mga abogado, kung ano. Anday ko talaga yun masusog kung nakumbinsi kang ko-employee niya, babayi, taso tugang niya, lalaki. Kung nakumbinsi ko-employee niya, na mag-loan ki 200,000 gamit ang ATM, kan ko-employee niya, buda mga tugang ang ginibo pang collateral, iyo pa po, so ATM, kan tugang niya. Natangan niya ko, baya nagtiwala ka daw, na nangutang ka, gamit so ATM mo, kung na collateral, tapos so kwartang 200,000, ito na mo naman sa ko-employee mo. Dahil nalibo nga ya po ako, saka baga. Ay, nako. Anyway, nga niya ko, humagad ka mo kikwan, ki legal advice sa, pipadumang ko sa PAW. Gusto nga, naghahagad sa ko ki advice. Ako nga niya ko, sa iling ko, primero, makiarigdo ka mukaan sa kapitan. Kung di nga niya ko, ika nakapirma duman sa pig-utangan nindo, ika na accountable duman. Bako yung tabi, Ronald. Ika nakapirma, ika nagproseso, ika nagreceive kang credit. Ika na accountable duman. Bako man itong tao na tinawan mo, kang kwarta mo, kan nakisuyo sa mo na mag-loan para itaw mo sa iyang kwarta na co-employee niya. Hello? Hello? Hello, VP. Hello, amigo. Nakuha mo tabi. Ako medyo... Gari gusto kong peripiton sa posting na hurandigong ko sa bago sa DCGB. Kung paano nangyari ito? Actually, VP, nadadangog kang unyang kanaki ko. Nai-stress ko aki ko. At tayo nga ni. Kitang dawa. Mag-amigo kita. Di ba? Empleyado ta ka. Pinakisuyuan ta ka ngaya. Joker, pwede nga mag-loan ka kito 100,000. Takaipuhan ko ngaya. Pwede ba ka? Oo. Di, nakumbinsi ta ka, ikaso nag-loan. Tama. Ginibo mong collateral so ATM mo. Wilalat mo naman sa credit card o sa loan, financing. Pagkakuha mo kan 200,000, tinaw mo sa kuya, o nga tabi in rem sa pinakisuyo mong iutang ko. Ngayon, gusto niya ng bawion, so ATM niya duman sa pig-utangan niya. Dahil siya, tita, taday man nga pwede sir, ta collateral mo ini hanggang ngayon di 5 years. Anday ko lang aram kung may batas kaya na sabihin mo ba yan na ATM, hindi mo dapat yan ni ano eh. At tayo nga ni, dahil ko aram ko na igwakilo ka iyan na... Pero di ka hostage so ATM mo, di ba? Iyo pa rin, buda. Ang niya paano na sa iba mong kwarta duman? Yung nga ni. Na-hostage ka. Kung may batas ka yan. Oho. At nalibong ako, kang istorya sa kuya, gatong, kaya ako nahaloy magpun kang programa. Meron yung pangkulugod so istorya mo man dati. Oo. So, Co-maker. So, co-maker, ika. Ngayon ko, duman po ka... Tig-relista, Henry Maceda. Duman ngayon ka mo sa pauta, maghagamok kang legal advice ko ng gibo, suratan iyan, whatever yan. Pero ang matindi tabi, VP, Oo. ito bagang nangyari sa Navy official ito ng babae? Sorin, Naraman mo ito sa Navy official na babae? Navy official na babae. Arin duman pare. Bali, sinubli kan pinsan niya, sutin niya, TIN.
Ayan, medyo kulang ang idea ko kaya. Istorya mo daw tabi. Gusto sabihin, medyo may tiwala siya kapinsan niya. Tin, sa BIR yan, di ba? Opo, sa Oo. BIR, TIM. Oo. Tax identification number. After pirang minutes, ibinalik sa iya. Oo. Okay. Uni na ngunyan. Kanagbuo na so investigasyon sa Senado kaining so sa Women's and Query sa Iyo. Honduras Bagang Committee. Oo. So nagkaburok sa nga ning pugo. Ayun, naroon ko. Yo. Naroon ko. Yo. Nagluwas ang ngaran niya. Incorporator siya, sobrang siyang gatos na korporasyon. Sa kabaga. Manyamanon pala siya. Including Oo. Duan Pugo. Salbatana. Bago. Pinasublit niya ito sa pinsan niya. Dahil niya alam ko na anong gigibo gagamitan. Basta pinasublit niya na. Ginamit pala sutin niya. Duman sa siguro, pag lakaw kan mga papeles. Yes. Oo. Yeah, minuto lang ha. Minuto lang. After nga less than 1 hour, binalik sa ako ang pinsan ko. Dahil ko man nga hinapot kung saan ginamit. Oo. O, nagluwa sa investigasyon. Siya 156 corporations. Dito na incorporator siya. Hiling mo na yan. Aber. Kaya, mapagal may ganun para turti wala kang ID mo. Yan ang number Iyo. naan. Hindi sabi, makatakot baga. Oo. Lalo na kung itiwala mo ang ID ni Henry Maceda. Latusunta ka dyan. Mario, ang bida, piranan magbilin sa harong mundo. Ma-claim mo, maagad kay ayuda sa gatas. Batang, para ang pigitaw lang kan sa kuyang mga personal na mga IDs ATM, si Mrs. Buda mga aki ko. Basta makatakot talaga. Yun bagang minsan na matao ka kay ID sa Facebook o sa online. Ay, dipisil lang, pre. Copy ka na ID, photocopy ka na ID. Dipisil yan. Magduduwakan. Dipisil yan. Iyo makatakot. Yan nga yung Makatakot mga, yan baga ng mga ID naka-photocopy na dahil mo namang gagamiton. Gigisi ko ang pare kay Saradayoton, tapos di dumog ko pa kitubig. Iyo, Oo. dapat ka, gigiraot talaga yan. Baka maitapok mo. I-destroy talaga. Baka maitapok mo sa basurahan, may makapurot. Oo. I mean, ang ibig ko sabihin, Arlie, halimbawa nga, baga nag-register ka sa sarong, halimbawa, ining Office of the Senior Citizens, nga baga, di ba? Yeah. Maagad kay photocopy kan ID mo. Online yan, ha? Pag nahack yan, kaya riba na ito? Sigurado na ito. Yes. Nakukuhanan mga detalye ka. Iyo. Ay, nako. Anyway. Yan life tango yan, digital life. Digital bagamigo. Pagalon. Iyo, tabi. Okay. Okay, iyo mo Sige, lang, salamat. Salamat, di ba? Si Joker nga, nagawa na problema. Kaya kung nahaloy ko magka-programa, nasasabat ko na nga dyan sa baba. Kanya, kung magaganda po ka mo kay legal advice sa lawyer, kung ano nga, gusto nyo mag-on the air. Dahil man nga po. Yung nga ko, tamaski ako gawin nga ko, dahil kabukaan mag-on the air, tapag in-interview ta kung anong nangyari, pwedeng ulukan ining tugang mo. Pwedeng kantsawan ang tugang mo, kan mga paradangog, paano kan siya na-convince na siya nangutang? Hello? Good morning. Ang aral ko ba, pwede yan collateral kasi sa diri mo yan. Personal mong gamit, tari. Yes. Oo. Ang limit mo lang ang collateral mo. Kung anong nasa pangaran mo. Opo. Kaya, collateral na ito. Yes. O yan, ang pinaka-problema talaga, basis talaga kayo. Work ko maker siya kayo tumabayan. Iyo. At tayo nga pa rin siya. Nagbabayad actually siya. Oo, Kaya yung pagdinidak sa iya. Pinipirma na yan ang kontrata. Di ba? Ba't ang kontrata ka, notaryado? Tanguron man ninda. Gari pagkatawanan na lang siya. Kada bulan man. Babayadan siya. Oo, sa agreement din dito, baby. Ito na man nangyari na ito. Bako na problema Pero ng pinaka-main kay ito tanlong siya. Nasa pangaran niya. Iyo. Ang mga araw plan dito, dapat kasi, alam mo ko, ikaw, dahil mo pwedeng pamilyan. Kaya ako mautang, sublog mo ikaw, kaya ikaw lang pwede ka magdahil. Okay, agreement ka mo. Yes. Sabi mo pag side agreement mo, paano parihan mo? Opo. Pangaling sigurado ka mo sa buhay mo. Ang mga araw ka dito, kakulog mga nangyayari ka. Iyo baga. Ika na mga problema, ika na sumayutang, dahil mo manapakinabangan sa kwarta. At ayun na nga niya. Grabe. Okay. Okay, sige na. Salamat Thank ikaw. you. Mabuhay ka. Di ba? Oni pa si. Pade. Good morning. Morning. Ano yun? Gari. Ano man ang galiling ko? Nagparang kiti-kiti.
Ang pagiging magpalita pa rin, garo seryoso, adi. Pakaraya, Dodds. Oo. Ilingon ta. Pane. Oh. May ano ko doon sa uwi na utangan. O sige daw, anong advice mo? Uni kaya, Oh. uto po ang sasabi mong sinubli so ATM. Oo. Di aram naman ko tanak ang pigutangan. Sabi mo baga nag-retire na. Oo. O di dapat din ako tanak na utang. Day, bago mag-retire pa rin, pinroseso sa loan, Kaya bago mag-retire. pirang taon pa. 5 years to pay, nag-loan gari 2,000 ito kayo, day. 2,000. Agari 2002. 2002. Kaya nga, gusto sabihin, Hmm. aloy pa pala mag-retire. Oo, aloy pa. O Alay di pa. ang kapatalan kaya dyan. Ay, hindi. Ano yan, dapat may kasulatan. At ayun na nga, ni Kuli, paano yan? Ay ka nagproseso, di ka singilon. Siyempre, Kaya ka nakapirma duman. suot mo na sa ATM. Ay, nako. Depende mo yan sa net proceed. Iyo baga. Siyempre, makawa ko mo Iyo baga. 200,000. Ano pa? Ay, Gusto sabihin, di ako pa so net proceed kang, dakula pa. oo. Kaya,